guys, so for today's video, magluluto ako ngayon ng ginisang repolyo. So, yun na lang muna yung ulam namin for today, for tonight. Kasi, mabilis ang luto lang kasi kakagaling ko lang galing work. So, tara guys. So, ito na nga po yung finished product natin. Yung tapos ko nang lutuin. So, pasensya na guys. Medyo haggard ako today kasi sobrang dami nagbayad. Nakakaloko. Ito guys, papakita ko sa inyo. Tada! Wow! O, diba? Meron na kaming simpleng ulam na ginisang repolyo. So, sana magustuhan ng kasama ko sa bahay. And guys, thank you for watching.